Kumusta mga idol? Welcome back sa Chain Driven. Kung first time mo dito sa channel, ako nga pala si Migs at please subscribe for more bike related videos. So in this episode, ayusin natin yung preno ng bike na to. Nabili ko nung isang araw. Kaso may issue. Yung naka-XT na brakes M8000. Ito yung hinabol ko talaga dito sa bike na to. Kaso kailangan i-bleed. Sabi nung binilang ko, gumagana daw to kaso nilinis niya ng patiwarek. So siguro yung may hangin, pumunta ngayon sa linya yung hangin. Sana ganoon nga lang. So tingnan natin. Ang una ko munang gagawin, subukan muna nating i-burp. Para makita nyo muna kung ano yung paraan na hindi nyo kailangan ng special tools. Kailangan nyo lang ay syringe at mineral oil. Bali hindi talaga siya bibleed. Kumbaga lalagyan lang pupunin lang natin ng brake fluid ng mineral oil. Tapos ipepreno hanggang sa wala yung hangin. Pinutol ko yung dulo para hindi masyadong nakakatakot gamitin. Tapos vape juice. Joke lang. Ano to, mineral oil sinalin ko lang. So ang una mong gagawin, kailangan ipwesto tong brake lever nang nasa pinakamataas na part itong takip na to. Ayan. Tapos bubuksan natin tong cup na to. So ingatan nyo mawala to dahil meron tong rubber na o-ring. Ingatan nyo baka mawala. Minsan kasi naiiwan siya dito sa bunganga, sa butas na to. So, ingatan nyo lang. Kasi pag nawala yan, kahit higpitan nyo, laging tatagas yung fluid, yung mineral oil. So, kulang nga. Subukan muna nating dagdagan para makita nyo. Pag hindi tumino, edi walang choice, bibleed ko na talaga ng bleed, yung full bleed. Ito, lalagyan ko lang ng fluid sa loob hanggang sa mapuno hanggang doon sa may labi. Walang kalaman-laman ah. Oh. Kalimutan ko. Pag ganito nga palang may free stroke adjustment, ano nyo nga pala to, ilulubog ng todo. Dito kasi yung pinaka preload, pero usually naman yung mga non-series wala naman ganyan. Kung meron lang, ilulubog nyo nga pala to. Nakalubog na. Tapos kung maaari din, i-adjust muna to hanggang sa umangat ng pinakamataas. Ayan, meron ng kumakagat na. Dagdagan pa natin fluid. So, ang burping, so, pipisilin mo na ng pipisilin. Habang pinipisil mo kasi yan, aangat yung hangin papunta sa cable. Dapat nga pala itong cable medyo mas mababa sa ano. Or pwedeng kalug-kalugin nyo yung pitik-pitikin nyo para gumalaw at lumabas yung hangin sa linya. Yan, meron na. Ayan, kita ba yung ano, may lumalabas na bula? Ayun o. Ginagalaw-galaw ko lang itong brake hose para maano yung hangin. Tumaas. Kasi baka may mga bulas na nasa gitna ng linya. So, para lumabas.
Ayan, halos okay na pero parang siguro may hangin pang konti. So pag okay na yung taas ng brake ng kagat, pupunuin nyo lang ng fluid hanggang dito sa ano, ng mineral oil hanggang dito sa may labi, tapos tsaka nyo isasara. Tapos ibabalik nyo lang yung takip, tapos na. Okay na yung preno. So check nyo yung o-ring para siguradong hindi maglilik. Ganun lang. Tapos babalik nyo ulit sa pwesto na komportable kayo. So i-adjust na lang ulit sa gusto nyong lapit ng lever, sa lapit at layo. Sa non-series may dito yata may tornilyo na maliit. So yun yung pipihitin nyo ng maliit na Allen key. So tapos na ang burping. Ngayon ipapakita ko naman yung pagbi-bleed talaga. Meron akong in-order na bleed kit. Ito yung nabili kong bleed kit. Itong EasyMTB bleed kit. Para mga 500 pesos yata to. Tapos para ano na siya, kung iba-ibang brakes na ang pwedeng paggamitan. May kasama ng syringe na malaki, funnel, ewan ko ano tawag dito. Basta ito yung ilalagay doon sa ibabaw ng lever, gloves, bleed block, clamp. First time ko gagamitin to, hindi rin talaga ako nakaka-experience pang gumamit nito. So, tingnan natin kung paano. Para din mapalitan ko ng fluid yung buong linya ng hose ng hydraulic brake para siguradong okay. Ang unang step sa pagbi-bleed, tatanggalin nyo muna yung brake pad para hindi makontaminate ng mineral oil. Kailangan din pala natin tanggalin yung gulong para malagyan ng bleed block. Kaso, wala akong stand. So, tatanggalin ko na lang tong caliper. Balik muna tayo dito sa lever. Tanggalin ulit natin yung takip. Tapos, ilalagay natin tong embudo na to. Ayan. Tapos, ito yung pang sara pag pag tapos na. Para pag tinanggal mo to, hindi matapon yung mineral oil. So yung syringe, lalagay nyo ng isa nitong adapter sa dulo. Tapos, lalagyan yung mas maiksing hose. Lalagay dito. Ito yung lalagay natin mamaya ng mineral oil at ikakabit dun sa caliper. Tapos ito yung pantutulak natin ng mineral oil mamaya. Lagyan na rin natin ito. Ito ang pinaka stopper. Tapos dahil bukas na yung dun sa taas, yung sa caliper, pwede na nating itulak tong piston para lumubog ng todo. So, naipasok ko na rin sa wakas yung bleed block. Lalagyan natin ng tornilyo para magmalaglag. Tapos, tatanggalin tong cap ng... Tinanggal ko na lahat para mas maaluan. Tago nyo lang, baka mawala. Lagyan muna natin ng mineral oil itong syringe. Ang ginawa ko, binuksan ko na lang para mas madali. Pero siguraduhin nyo sarado yung yan, itong clamp. Para bubuhos ko na lang dito yung mineral oil. Pupunuin ko na to dahil baka mabitin Hindi, para sigurado. Yan. Tapos kailangan matanggal nyo yung hangin. So buksan nyo ulit ito. Tapos palabasin yung hangin. Kailangan matanggal nyo lahat ng hangin. Kasi ang habol nga natin, maalis yung hangin dun sa linya ng preno. So yan. Wala nang hangin dito sa syringe. Nandito na sa dulo ng hose. So, paakatin natin yan hanggang sa pinakadulo.
Tsaka natin isasara. So, meron na tayong syringe na walang hangin. So, ang gagawin natin, tutulak natin yung fluid mula dun sa caliper papunta dito sa ibabaw. So, naka-ready na yung doon sa taas. Ready na rin ang ating syringe na puno ng fluid. So, kakabit naman natin dito sa bleed port. So, papasok nyo lang to dito. Tapos, luluogan nyo to. Luluogan nyo lang ng konting-konti. Basta yan. Basta umangat lang. Tapos, bubuksan nyo na ngayon yung clamp. Ayan, may hangin agad na umakit dito. Pero dapat hindi. Tapos, itutulak nyo naman ng syringe tong yung fluid. Habang tinutulak natin to doon sa taas, umakit ang fluid doon. Babalik yung bula. Tingnan ko muna kung anong itsura ng fluid na lumalabas. Yan, kung mapapansin nyo, ang dumi ng fluid. So, buti lang binilid natin. Tuloy lang ang pag-push ng fluid ng mineral oil. Iniingatan ko na lang na huwag pumunta ulit sa loob ng preno yung bula. Check ko muna yung fluid. Sara ko muna to. So yan, kung mapapansin nyo, sobrang dumi ng fluid na galing doon sa loob ng linya. So ang gagawin ko dito, papasakan ito, itatapon ko na itong laman na itong lumabas na fluid. Kung malinis yung lumabas, ang habol niya lang, malis yung bula, okay na. Ito madumi. So, ipa-flush pa natin ng konti para siguradong malinis na yung fluid sa loob. Balik na natin. Tapos tanggal ulit takip. Diyan ko na iwan. Tapos tulak ulit. Saan na yung hangin kanina? Makiyat na. So, push ulit. So ngayon silipin ko muna kung malinis na yung lumalabas doon sa kabilang, doon sa lever. Ayos na, malinis na. So isasara ko na yung So malinis na yung lumalabas doon sa lever. Kaya to, okay na, tatanggalin ko. Isasara ko na ulit tong bleed port. Siguro doon nakalak tong tong clamp, baka matapon. Tapos yung takip ng bleed port. So, tatanggalin ko na tong bleed block. Ibabalik ko na yung caliper doon sa Okay na, balik ko tong lock. Tapos balik na yung caliper. So, yung muna ito higpitan dahil isasentro pa natin to. So, balik tayo dito sa caliper, sa lever. Pipisilin lang natin hanggang sa umakyat pa yung natitirang bula dito sa ibabaw. Tsaka para siguradong mapuno hanggang ibabaw yung ng fluid. Okay na. Laki pinag-iba kumpara sa kanina. Dahil kanina, gumagana na kaso pag pinisil mo parang medyo malambot pang pisilin. Ito ngayon, mas solid. Alam mong wala ng hangin. So, higpitan na natin yung caliper. Isasentro na natin. Pipisilin mo lang yung lever. Tapos unti-unti mo higpitan tong caliper. Yan, okay na. Okay na. Wala na ng bulang lumalabas dito sa lever. So, takpan na natin.
Tapos, siguraduhin na hanggang labi halos yung yung mineral oil. Itatapon ko, yung nasa syringe, pwede ko ibalik sa lagayan, pero ito, itatapon ko to dahil galing ito doon sa linya eh. Baka may madumi na to. Tapos yung excess, siguraduhin nyo lang punasan nyo dahil baka makasira ng pintura. Tapos, higpitan na lang itong takip. Okay na. Tapos, yung setting nyo na lang na personal, kung anong gusto nyong posisyon ng lever. Okay, so tapos na yung preno ng bike na to. So, yung una kong ginawa, yun ay burping na tinatawag. Kung para pinadidigal mo lang yung preno mo para lumabas yung hangin. Applicable yun kung nasa ibabaw lang yung ng linya yung hangin, malapit sa lever. So, pwede yon. Kaso, at saka kung bago pa naman yung fluid mo, pwede mong gawin yon para magawa mo lang din sa bahay. Pero kung pangit na yung fluid at gusto mo rin talagang i-bleed or palitan yung fluid or yung hangin ay nandun sa may caliper, kahit anong gawin mong burp ay malambot pa rin yung preno, edi bleeding na kailangan. So hanggang dito na lang muna guys. Please make sure to subscribe at click the bell button para updated kayo sa mga bagong videos. So ride safe everyone.